Hello mga Momshies! Welcome back to my channel. At kung bago ka pa lang dito, paki-subscribe na lang at paki-hit ng notification bell para lagi kang updated kapag may bago akong videos. Ayan, so simulan na natin mga Momshies. So kailangan lang natin ng 1 cup glutinous rice flour. Ayan, so pagkatapos niyan, mag-add rin tayo dito ng 1/2 cup of water at 1 teaspoon ng ube flavor. Ang bango nito mga Momshies. Napakasarap nitong ating gagawing merienda today. Ayan, so paghaluin lang natin ito mga Momshies. Ayan, and then haluin lang natin ito hanggang sa pantay na yung ating mixture. Ayan, so dapat ganito yung kalalabasan ng ating dough. So itong ginawa natin ay hinati ko sa 8 parte. Ayan, para pantay-pantay siya. Pagkatapos niyan, nilagyan ko ng mantika itong ating plato na paglalagyan ng dough para hindi siya dumikit mga Momshies. Ayan, so napakadali lang ang proseso mga Momshies. Bilugin nyo lang tong dough and then i-flat nyo lang siya ng katulad nitong ginagawa ko. So ulitin lang mga Momshies yung proseso hanggang sa matapos tayo. Ayan, so ready na tong ating dough. Nagpainit na rin ako ng kawali mga Momshies and then nilagyan ko na rin siya ng mantika. So, depende sa inyo mga Momshies kung gusto nyo i-deep fry. So, depende po yun sa inyo. So, yung 8 dough ay kasyang-kasya lang dito sa aking kawali. So, kung hindi naman kakasya sa inyo mga Momshies, pwede naman kayong mag-second batch. Ayan. So, binutas-butas ko lang ng tinidor itong ibabaw para design lang. Tapos, ayan, hanggang sa mag-golden brown na yung kabilang side niya, pwede natin baliktarin. At kapag na golden brown na rin yung kabila niyang side, ibig sabihin ay luto na siya mga Momshies. And so, habang papaluto na yung ating dough, naglagay na ako dito ng 1/2 cup of brown sugar sa isang kawali. So, ito i-melt lang natin mga Momshies hanggang properly melted na itong ating brown sugar. So, ayan, luto na itong ating dough. Pwede na natin itong hanguin. Ayan, so stir lang natin ng mabuti ito mga Momshies hanggang sa tunaw na siya. Ayan, so kapag ganito na yung itsura niya, sabihin ready na ito mga Momshies. Ayan, so ididip na natin dito yung ating ube dough. So isa-isa lang mga Momshies kasi medyo sticky to eh. Ayan mga Momshies, so ulit-ulitin lang natin yung proseso hanggang sa matapos tayo dito sa 8 peraso ng ating ube dough. Ayan. Natapos na tayo mga Momshies at ito na ang ating recipe. Tinawag natin itong caramelized ube rice cake. O ayan, napakamura lang mga Momshies nang nagastos dito. So, 1 cup glutinous rice, 1/2 cup of brown sugar, and 1 teaspoon of ube flavor. So, meron na kayong merienda o sa isang takal lang ng glutinous rice, meron na kayong merienda. So, pwede nyo rin itong i-business mga Momshies. Ilalagay ko po sa description box yung complete list ng ating ingredients para po masundan nyo ng mabuti itong ating recipe. Ayan, nakikita nyo ba yung itsura niya mga Momshies? Naku, ang bango! So, kung nagustuhan nyo ang ating recipe today, huwag kalimutang i-like, share, and subscribe. Maraming salamat po!